Minsan talaga may mga bagay na kailangang bitawan. Ay, kahit na masakit, pero yun ang dapat. Kaya eto, balik tayo kung saan tayo unang nangarap. Ikaw, naaalala mo po ba kung kailan ka unang sumakay ng jeep? Yung unang araw kang nangarap, sabi nga nila, abante lang. Pasasan ba't makakarating din tayo sa ating pupuntahan? Kahit na medyo mainit, nakakapagod minsan, ang importante, pasulong tayo at hindi sumusuko. Oh, eto na pala yung tricycle. Whew! Ang init talaga. Hawak-hawak ko, 30 pesos na barya. Sa 30 pesos, mafe-feel mo ng special ka pag sumakay ka dito sa tricycle na kulay blue papuntang Krusada. Lahat ng bagay. Oy, charis lang ha. For today's video, hindi tayo magdadrama. Nandito tayo ngayon sa may J. Niebres Sticker Design para itry ang kanilang laminated decals. Ayan, oh. Located nga pala sila dito sa may Purok-1, Kimantong, Daraga, Albay. 100% legit yan mga tol. Malapit sila dito sa may Shell Gas Station, harapan ng Bandy Hardware. So ayun na nga mga tol, no? At ang pogi-pogi na ng motor natin. Maraming salamat sa J. Niebres Sticker Design sa kanilang laminated decals. So talaga namang ang forma at ang astig, di ba? Kaya naman sa mga ka-riders natin dyan, PM is the key. Nag-ship din sila nationwide, kaya arat na. My life be like